Hello, this is Jody. I'm going out and I'm gonna go to the car. Check it out, the car that rented it out. Hold on 1 second. I think I'm gonna go to my car and check it. Yeah. So just bear with me. How busy are you on that? It's slowed down right now. Like on average, I can. So I will check it to see what's going on. Right. So this is the car that is renting it out. So that one. So, because Marilu's car is in the running. So the way it is. So see, maganda ang kotse. Ano yung Yeah. sunroof? May sunroof. Ay, hindi ko nakita. Ganda. Gusto ko to. Oo. Sana hanggang sa Reno. Oo. Meron palang upuan sa likod. Ano? Pwedeng Oo. ano. Seven chairs. So this is the 1, car. 2, 3, 4, 5, 6, 7 nga. Yeah, 7. Sana kung hanggang ano to. Oh. Reno. Oo nga. Oo. Wow, this is this is This is Diretso sa Reno eh. yeah, I know. Wala, baka malaman nila eh. No, it's okay. No mileage coach. Ano naman to ng dealer eh. Sila ang kanilang kotse to, hindi naman rental car eh. Pinahiram lang sa akin. Eh, siyempre malalaman nila And dito mileage yung ko. papeles. Yeah, it's okay. And dito yung Mitsubishi tire replacement. Ano And then din yung akin ba yan? Baka makalimutan kunin. Aya Outlander Mitsubishi 17. 2017 pala to. Ito tire replacement, hindi yan. Nilagyan Ano, lang. kukunin ko rin yan. Okay. Yeah, para sa iyo yung kopya yan. Make sure ikunin mo to, ha? Huwag mong kalimutan. Sa iyo yan. Okay? Don't forget that one. Itago mo na nga, ilagay mo sa ano mo. Buti pa. Ano tong may 160 do? Ay, wala lang yan. Hindi daw yan retirement. Kaya, nilagay lang yan na stupid guy. Does not know how what to do. Hindi si Mona ang nag-ano sa akin yan eh. Yung lalaki, yung mataas. Ilagay mo lang yan sa bag mo. Eh, wala akong bag. Yeah, I know. Right Ito. ko nga ito. Ayan yung mga andi dito yung charger. Yung wala diyan. Maganda siya, di ba? Ano no? Charger dito? Oo. Ano ito? Wala lang eh. Kasi basic lang eh. It's like a manual thing. Yan na lang, ito na lang i-drive mo. Bukas. Ilangatan mo lang ito. Hindi ba sinabi, tatawag? Di ba nasa iyo yung mo, meron kang insurance card? Oh, Okay. andun yung bag ko sa, sa bahay. Okay. Yeah, I know, meron kang insurance card. Oo. Make sure may insurance card ka, yung State Meron Farm. Sa kotse, kinuha ko yung insurance card ko, nilagay ko sa wallet ko. Okay, good. Perfect. Make sure kailangan yan. Kasi pag wag na sana pull o in case lang yun. No. Kaya ganun. Okay, punta ako sa kotse ko. Kukunin ko yung bag mo, bigla akong makakain. O yeah, o sige. Gusto mo ba? Ha? Gusto mo yung nakakain? Ano na naman? Burger, ba? Yeah. Oo. Wag na. Burger? Kaya kukunin ko yung bag ko. Ano, bibili ka ng in and out? Yeah. O, bili mo ko isa. Sige na. Okay. Hindi, baka Ha? Burger King kasi mahaba ng pila yung Oo, sige. Okay.
Ano, kung Burger King Junior Whopper. Maganda. Ay, wala kang card. Yung card pagpasok. Nasa akin. Kunin mo muna. Papasok din yung bukas dito. Ay, samantala, baka makukuha ko na rin. Oo, oo. Yan. Sige na. Okay. Punta ka na yung kotse mo. Bigyan mo sa akin. Yung card, oo. Ayun. Punta ako sa kotse ko. Ayun yung kotse niya. Gusto ko sana yun na lang na ang di-drive namin papuntang ano sa Tahoe. Ha? Tank pa siya. Oo. Kailangan ibalik natin ang full tank. Ano ba to? Ikot ako. Pagka mo Okay. yung wala akong Yeah. So, ayun. So that is what it is, you know. My God, it's a long day. What can you do? It's a very long day. May nagsisiguril pa ng marijuana. I think I'm gonna do the laundry. So, and this is my car. I miss my baby. I miss my baby. I miss my baby. Huh? Okay naman. Ito, ang laki-laki niya na. Ang laki nga sa akin. Okay lang. Sa'yo walang upuan sa likod mo? Wala. 5-seater lang naman eh. Sport ito eh. Ito ano, family car, bigger edition. Parang sports car ito. Sport SUV. Yan din yan. Yeah, dyan mo. Wag mo kakalimutan yan, day buka. Ilagay mo lang yan sa wallet. Paano ko papasok? I know. Mamaya. I-ano mo. Ito na sa'yo. Oo, sige. Kasi parang ito, bukas pakuloy ko kung yung kotse. Oo. Pero tawagan mo rin din yung Mitsubishi o kaya si ano yung... Oo, ite-text kita. Text mo ako Kung pwede na makuha. alam ni Mona na, Gusto mo sa Monday na isole, no? ha? Gusto mo sa Monday na isole para ito i-drive. Ito paano yung ano? Pwede rin yun kung sa Monday na magagawa. Yung kotse. Oo. Bayaan na lang yun. Dito na lang i-drive. Paano mo yung kotse mo? Ha? Dahil pinahiram nga sa atin dito eh. Meron ng papeles. May insurance. Oo nga, pero bukas na naman. I know. Libre. Pero mo. Pero pagbalik kailangan full tank. Magkano lang ilalagay? $5 o $10. Tanong mo sa presidente kung pwede mo masoli na lang Monday. Yeah. Tawag mo naman. Ikaw naman, iwintayin na lang kung gawa. O sige na. Maglalaba ako. Okay, bye. Parehong puti. Parehong puti kami. Yan, yung puti rin yun. Tapos ito naman yung kotse ko. Ito. Ayan ang mga laman niyan. Kaya, ewan ko. Hindi, sa Thursday na nga lang ako maglaba. Kasi titignan ko muna. Ang daming achichiburechi kasi. Ayun. Sasakapin ko.
Asan ba yung ano? Ayun, meron pang ano. Hindi dito lahat. Ang Alpures. Kaya ilagay ko muna ito. Ay, hindi, bukat na nga lang. Sa Friday na nga lang maglaba. Kasi dapat ito nakaganito ito. But anyway. Kaya ayun. Masaya na ako. Ito ang kotse ko. Masaya ako. Yung baby ko. Alaga ko to eh. Yan ang kotse ko eh. So, pasal ko na kayo. Itong sa kotse ko. Ayan. Yan ang aking baby. Ayan. Ito ang baby ko. Ayan siya. Hindi pa nga. Palitan ko lang pa ng lalagyan dito ng Mitsubishi. Palalagyan ko rin yan sa susunod. Kaya ayan. Bago lang ano. Nakalagay pala Mitsubishi Hayward. Ayun. Ito ang kotse ko. Love na love ko yan dahil malinis. Yan ang kotse ko. Yan ang baby ko. 2018 Outlander Sports Special Edition. Kaya ay ano ito? Kaya see? Kailangan malinis. Ayan no. Ganyan ako kaapulido. Kailangan malinis. Kaya kagaya rin ng bahay. Kailangan malinis. Cleanliness is next to godliness. That's what they say. So, part 2. Hindi pa tapos ang ano. So, ito ayan. So, hindi pa tapos ang pag-aantay. So, ito ang part 2. So, pinakita ko lang kay Marilu yung kotseng na pinahiram ng Mitsubishi. Kasi nga, ginagawa yung kotse niya. So, ito. Siguro may part 3 pa tayo. So, sige po. So, until next time. Para makikita natin sana makuha na, maayos na lahat than we are expected, everything will be fine. Kaya lang talaga totally stressed ako today, but I will be fine. Okay, good. So again, see you later. Next time, more introduce about everything. Maraming changes sa buhay ko. Good, positive. Okay. Thank you for watching my channel. This is Jody Bo Dejano Vlog at YouTube. Also, follow me on Instagram, Jody Bo Dejano, and Facebook. Also, same name. Okay? Thank you po. Ingat po kayo. Bye. Love you.